Halos 2 linggo nang may ubo at sipon si Nanay Celine ng San Antonio, Milaor nang dahil dito hirap umano siya sa trabaho at na-trigger ang kanyang sakit na asma. Opo. Saka pa nahihirapan din po magsalita. Nakakatulong po. Mabuti na po at meron pong pang free examination laboratory. Si Sheena naman naninibago sa biglaang pagbaba ng temperatura. Naninibago po, ma'am. Minsan masakit po yung ulo ko po, minsan po. Ilan lang sina Celine at Sheena sa mga nagtungo sa Edmero Clinic para magpatingin sa espesyalista dahil sa nararanasang ubo at sipon na dulot ng pagbaba ng temperatura ngayong amihan season. Dito umano nila piniling magpakonsulta dahil libre ang konsultasyon sa doktor maging gamot mula sa probinsya. Ayon sa health expert mula sa PHO Kamsur, naobserbahan nila ang pagdami ng mga outpatient na nagpapakonsulta ng parehong sakit na may ugnay sa pagbaba ng temperatura. Ito yung mga infections dahil sa malamig na panahon, no? Very common yung mga common colds, no? Yung pag-uubo, mga ganun. Madalas din umanong tamaan nito ay ang mga bata at matatanda at yung mga may hina na ang immune system. Dahil sa biglaang pagbaba ng temperatura ay hindi agarang nakaka-adjust ang immune system ng isang individual. Kaya abiso ng health expert ng PHO Kamsur sa publiko. Well, ngayong taglamig, no? Very common talaga yung mga viral infections dahil nga sa malamig na panahon. So, maganda na updated yung mga flu vaccines natin and kung nasa matataong lugar nag-face mask and also observe hand washing. Nick De La Cruz, CSN.